Magandang buhay, mabuting tao, tayo'y matuto kay Binibining Ayson. Ibabahagi ko sa inyo kung paano mag-download ng video sa Facebook. Ayan. So, ang gagawin po natin, punta tayo sa Google search. Facebook Video Downloader. Ito po. So, dahil nasa baba na ito, click na lang po natin. Facebook Downloader. Ayan. So, click lang po natin. Facebook Video Downloader. Ayan. Tapos, enter Facebook URL. So, ang gagawin natin ngayon, ganito. Punta tayo sa Facebook kanina. Ayan, ito po yon. Ito yung aking Facebook. Lumitaw po kasi sa aking FB memory ang aming Teacher's Day presentation. Kami mga senior high school teachers. Yan, so click ko lang po ito. Tapos, click natin yung tatlong dots. At, copy link. Yan, copy link lang po natin. Yan, balik tayo dito sa Facebook Video Downloader. Ayan, i-paste po natin dito yung link na kinapi po natin. Ayan, tapos click download. Ayan. Tapos, download in normal quality or download audio. So, gawin natin, click natin ang download in normal quality. Ayan. Patience is a virtue. Hintayin lang po natin. Ayan. So, ito na po yun. Gawin natin, click natin itong tatlong dots. Ayan. Click download. Ayan. So, magda-download na po ito kasalukuyan. Hintayin lang po natin ito. Takasan natin para marinig natin. Isang mapagpalang umaga sa inyong lahat. Parang kulang kayo sa gana. Gusto ko po kasi itong i-save dahil ito po ay memorable performance namin sa senior high school teachers. Pagpiliin nyo naman ang inyong mga kaklase. Magandang buhay! Mabuting tao! Na sa lahat ng bagay, Krengo muna tayo. Handa na ba kayo sa inyong performance? Simulan na natin! Nakatutuwa kapag nakikita natin yung mga memory sa FB memory. Bigla tayong napapa-throwback o napapa-flash. Ayan, so open. Click natin yung open. Ayan, so ito na po yun. Ayan. So tignan po natin ngayon sa, ayan, tignan muna po natin. Ayan, tapos ito na po yun. So 9 minutes po ito. Ayan. So gawin po natin, punta po tayo sa gallery. Tignan po natin kung na-save po ito. Ayun. Ayun po. So, ito po yun. Ayan. Ayun lang po. Ganun lang po kadali ang pag-download ng video sa Facebook. Ayan. At dito po, nagtatapos ang ating tutorial tungkol sa paano mag-download ng video sa Facebook gamit ang Facebook Video Downloader. At hanggang sa muli,
Marami pong salamat. Happy learning. God bless po.